mag-content tayo. CTDO. Nakabili na rin tayo ng mas. Masakit sa liquid yan. Oo, nakakakot yun eh. Ayan na, andyan na yun. Okay. Biyahing Bicol. Ayan. Dahil nag-alboroto ang mayon. Yan. Oh. Ito pa yung isa. Ayan oh. Oh. Mga ashfall. Ito yung Bergman natin. Ayan. Ashfall. Ashfall experience. Ito yung kay Roy. Ayan o. Talagang halatang halata pag kulay black. Okay, ito yung kay 30 o. Halos lahat nakapitan ng ashfall. Ito yung Honda Click na 160. Oh, halata daw talaga pag kulay black. Pati helmet. No, pati helmet. Ako yung ilaw niya, oh. Oh, ayan. Nag-alboroto ang mayon. Ay, nag-alboroto ang mayon. Ayan. Oh, ito pa yung isa. Oh, linis.